Welcome back again to our mini vlog. So may early order tayo ng ating best-selling caramel macchiato. Good morning! Ohayo gozaimasu. Hello, good morning. Hi, good morning. Hi my love, good morning. Good morning, universe. Uy, Bulin, inibulin, huwag kang eksena. buran ko sa dihotel weather. Pero pagkaurang ka, mapaurang kami. Kami na lang ba? Tsak. Ini, ihawin ko ini ha? Sura. Hindi na akong sura ini. Ha? Ya. Ako na yung sura. Sura ko ikaw. Ari. Sura ko ikaw. Tsaka. Nabag ko ngayon didi yan kasi bago ka lang ulit for the Christmas vacation short job course. Ang aton pag-serve di ba dati medium na bilao, medium bowl na, tapos ang large na bilao, large bowl na. So same price pa rin. Laban. Makiklear naman ni Sapa, tapos may mga pwede rin mga papakla. Pinarito ni Ram. Yes po. Morning. Bali pa mo. Thank you. Caramel. Cappuccino. Morning, Rose. Magpatulong ka na lang kay Ian, tapos i-orient mo si Ian sa beddings. Oo, trapo, batad. Pahamot niyan na, pan-check-in. Ay, haira na gini-spray yan ang pahamot. Kim. My regular guest, si Mang. Ayan. Hello, mga followers ng Vavaeng Marangal. Thank you so much. Principal of Gandarong Central. Wadong ka uniform? Ha? Or large? Bloated na din ito. Babalik-balikan namin to. Yung anak ko kanina nasarapan din. Yung dalawang babae na pumunta dito mga anak. Anak ko naman Thank yung you. isa. Mga ano. Mga social, traveler. Boracay ang usapan nila. Tsaka Siargao. Okay. Ito yung madam namin pupunta ng US Ma. sa February. Sana Anong look mo ngayon, Mi? Rejuve set 3. Kahapon, set 2. Ngayon set 3 na siya. Medyo konti na lang ang pamumula. So ayan, today it's a rainy day. Tsaka ng Sunday natin. Ay, Monday, Tuesday, Sunday, Saturday. So it's Saturday today. So medyo tsaka siya. Pero thank you Lord. Meron pa rin tayong mga guests. And
Thank you so much sa ating mga supporters ng Yaaay Nature Spring. Maraming salamat sa inyong always na pag-visit dito. And ayan, medyo kalma-kalma lang muna kami. Pero mamaya kami talaga nito manglalaban. So kung hindi nyo kami mamaya mapapanood sa vlog, o gini-edit nga nini, chip-chipin nga yan. So, ayan, nabibisi na kami niyan. Kung hindi kami makapag-update time to time ng vlog natin. So, all cleared na ang area. Lahat ay nakapag-clearing na. Lahat ng ating mga masisipag na island staff, island angel. So, we're all ready and welcome to the Island Nature Spring. It's Friday night, oh, when where you belong. Come on to the radio. Hello, thank you, ma'am. Lechon talaga. Christmas party. Wala, thank you, Banta lang, ma'am. madam. Happy New Year, Merry Christmas. Hello, may ulam na tayo. Sawadi pa. Preserve muna natin kay mamaya tanghali tayo lalapang. Kaya snack lang ng ating mga baby. Sana mayroong lechong manok pa mamaya. Good morning po. Welcome to Mobile Legend. Thank you, ma'am. Take me, ah. Dahil blessing ito ay pagtawan sa Jim. Ay, yan. Butangin dito kung baby bang. Blessing yan. Hello. May mabubuo ang 1 million kung walang ano. Hoy, ayun labot. Nakapisto. Very nice ka, mama. Biyahe. Waka. Kagwapo na yung Jin eh. Hello. Sir, may da ka na asawa? May na. Tira na. Say pala. Dugan ta. Huwag mo tanggalin nak, may check-in. Hello. Ala. Sabi lang coffee maker, espresso. Andito na espresso machine. Okay. Okay, bayaran na. Tira low na daw. Ha? Otro pa? Ha? Okay. So ngayon mga vibes, i-level up na natin ang ating paggagawa ng coffee. So since na dinadayo na yung ating kape, kaya umorder na ako ng espresso machine. So kung dati, ang siniserve namin is brewed coffee, ngayon naman is espresso na. O diba? Ganun talaga. Mag-start muna sa ganun talaga. Tapos tudugtungan na. Kasi nagahang na. So, ayan. Hello, kabonggo! Espresso maker! Hulog ko. Ano? Inarate aurora. Secure. Doble box. Dali maupay. Waray niyo secure ha. Agoy. Hala, may manual. May manual. Dahan-dahan lang. Hala, kabonggo kay very cutie lang. Very cutie lang siya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Alam mo, may heater. Oh, thank you, Lord, for this. Gagawa nga ako ng espresso. Ganda. Simple lang pero wow. Magpakailanman. So, ayan. Itatakip na yun siya. Ay, ganun. Oh, siya ito maturo iya ito? Ha? Oo. Extra lang pala to. Ura-ura. Siya ito? 1 cup din? Ah, 2 2 cup. cups. Ito 1 cup. Ah, okay. Pag double Siya ito shot. maturo iya. Ito. Alright. Grab additional. Hala! May special machine, ay espresso machine. Didi, utangan hin. Hot water? Oo, hot water, Didi. Adi, kanan ano daw lang ini. Adoy, robato na da. Paano ba ito? Hindi mo na manual. Eh, Chinese gigi. Long yang sa siyang kong kayo sa siyang. Pero yan. Oh, loko. Easy to Plus. use. Modern, easy to use. Adi man ang pagkuhan ng gatas, Didi. Tapos single shot, pop. Oh, loko. Parang gusto ko nang magawa. Halika na nga. Try na natin. Din kita ron? Father. Oh.
Rubat tayo. Hala, magpubutang din yung table. 2, 3, manual main. Saya-saya na yung copyright. Naanoy na siya. Saya-saya, ang saya. Ang Pasko ay sumapit na. Hindi naman Valentine's Day. Hala! Lechon! Galing kila ma'am. Thank you ma'am. God bless you po ma'am. Kakain na kami. Hindi na kami nagluto ng lunch. Kasi ito na yung ulam namin. Thank you ma'am. God bless po ma'am. Paklay! Napaklay siya da? Baka di. Oh, Kramer, kain na. Tara di anong tindahan. Ma'am Shell? Pagkut lang ng sinigang mo. Batang ako. Hala ka. Uy, dinatan ada ino. Hi ma'am, good afternoon. Welcome to the island. Thank you! Ito talaga ang view. Hello! Get together again. Ano ba pinakawin? Hindi pwede mag-din. Naging barkado na lang. Mga nakmapos. Si Michelle Fox, di rin na pa-order. Hindi na, di rin na pa-order. Time check, 2:30 in the afternoon and busy pa rin ang lahat. Okay. Welcome to the Animal Planet. Yes, Michelle. Kunyari na Thank you so surprise. much. Isang plato. Thank you for the lechon. 1, 2, aura. So ayan mga fams, thank you so much sa lahat ng pumunta today. Maraming salamat. Kita-kita ulit tayo sa next. Gin-end na, Kim. So ayan, and ayan. So ayan, and ayan. Mag-i-edit muna kami, ay si Leia. Then update ko kayo mamaya ulit. Kasi ayan, mga nangyari. Ayan. May pumunta ng mga business owner din, mga CEO. Thank you for the support. Thank you so much sa mga teachers, sa mga nagbisita talaga. Galing sa Palawan. We are the medical representative of Tacloban City. Hala, thank you. Thank you, sir. Hala, di ba ang paghuram na balik na uli? Ngan may ada ginahatag. Thank you. So, no, na mahuram kam, ha? Charken. Kota tayo sa lechon niya. Kain na kayo. Thank you sa nagbigay. Hindi na muna ang ini-snack ni Rose ngayon, kundi lechon na. Suka ito. Suka. Iman! Nakakam. Guys, may nagbigay sa amin na isang piraso na lechon. Thank you so much, Winter Coffee, for the support and visiting always. Ayun, pailaw pa, fresh. Thank you. So, one cabin. Mga pagkabi. Actually, coffee talaga yung namin. Talaga, thank you. Picture tayo. Pwede ba picture? Yes po. With lalaking marangal. Yes, of course. Siyempre, fan. Oh, yeah. Thank you from Yeah. Twitter. Kasi sa Maynila, ganun kasi talaga. Magandahan ang service. Nag-games na pala. Enter. Bigla. Salamat.
So, ayan, mag-out na sila. And thank you, may papasok. Ayan, thank you so much. Kasi magluluto pa kami for dinner ni Miss Paco. Kaya natin to? Kaya! Kailangan ko magkape. Magkakape, oh. Oh, lalatak ko lang malago. Wala na akong energy. Hindi ako to. Kailangan ko magkape. Pero ako nalasing sa sobrang pag. Yan si Mami, pagod na yan. Pero nagre-review pa rin para sa aming upload mamaya. Kaya pa, Mi? Kaya pa natin. Nanlalaban pa rin? Kasi get out. On hand seaweeds because nasisira yung plating. Amiga! Wait, ay! Idlip lang tayo sa gitna. Security guard. Wala mga best. Like and share for more. Vesos. Guys, dito ko na muna tatapusin ang ating mini vlog for today kasi para na akong sabaw na sabaw. Hindi ko na mamalayan kung ano nangyayari sa akin. Kung pagod o lutang. Pagod to. See you again in our next vlog. Nakuloy ko man, day. Parang akong puyat na puyat. Peso.